Hello guys, this is MYkililingTV again and welcome back to my YouTube channel. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung intro ko na to gamit tong application na to, which is Intro Maker. So guys, you can download it in Play Store. Free lang siya guys. So let's start. So, ayan guys, punta tayo sa Intro Maker na application. Ayan, yung itsura niya. So, gaya nga ng sabi ko, pwede siya i-download sa Play Store. Ayan, search nyo lang Intro Maker. Ayan, color pink yung logo niya. So, let's start. Ayan, marami siyang theme na pagpipilian. Yung iba nga lang nakalock kasi kailangan naka-VIP ka. So, hindi naman ako naka-VIP. Kaya, limited lang yung pwede. Ang pinili ko is yung ito, 10 seconds. So, download nyo lang 1080. Yan, ito yung itsura nyo. Yan. So, itong subtitle here, dinilit ko na yan. Kasi wala naman akong ilalagay dyan. Pero kung may ilalagay ko yun, pwede nyo naman huwag i-delete. Title lang yung ginamit ko. Ayan, nilagay ko lang dyan is yung pangalan ng channel ko. MYkililingTV. Ayan. So, you can change the font and yung color. Yan, yung font, ayan. Maraming nakalock. Kasi iba i-download mo lang. Yan, shadows, font color. Yan. So, sa animation yung ginamit ko ito. Tapos, binilisan ko yung speed. Tapos, yung paglabas na is yung pataas na binilisan ko din. Medyo binaba ko siya ng konti kasi maglalagay ako ng picture sa taas. So, ayan siya. Play. Ayan. So, siyempre hindi natin isasakit. Ayan. Tapos, sa paglagay naman tayo ng, ayan, pag nababa na siya, maglagay naman tayo. Isunod naman natin yung picture. Ito, picture. Yung plus sign para ma-i-add nyo yung picture ng, so, ang nilagay ko yung picture ng channel ko. Ayan. Ito siya. Nilakihan ko siya. Tapos, i-down ko siya para nasa likod siya nung font ko, nung text ko na MYkililingTV. Yan. Tapos, yung transition niya, ganun din yung ginawa ko. Up and down lang din. Pantay-pantay sila. Pantay siya. Yan yung itsura niya. So, mag-add naman tayo ng music. Ang gamit ko na music, dynamic. Ayan, maraming choices din dyan. Siyempre, yung mga VIP. Ang gamit ko is itong Firefly. Ayan. Marami naman itong choices. Kayo na lang yung pumili. Tapos, i-plus mo lang siya. Ayan. Plus, check. So, ayan. Ayan. So, nag-add din ako ng sticker. Blink-blink yan. So, i-fit nyo lang siya sa screen. Guys, yung Intro Maker na logo, since yun nga, hindi ako naka-VIP, hindi ko siya mariremove. Yung watermark ng Intro Maker. Center. Ayan. So, ayan. Done. Tapos, kayo maglagay kung saan nyo gustong lumabas yung pinaka spark na yan. So, ilalagay ko siya once na nakababa na yung picture.
Check natin. So, mabilis. Move pa natin siya. Ayan, try natin. Ayan. Tapos, nag-add ako ng subscribe button. So, sticker ulit. This one. Kung makikita nyo siya sa ayan, ito, subscribe, social media. So, ayan, subscribe. Nilagay ko siya dito sa baba. Mali. Itong isa. Ayan. Liitan ko lang. Ayan. Tapos, nilagyan ko siya ng sound effect para pag na-click, may tunog siya. Ayan. Music. Sound effect. Tapos, ito, sound effect. Sound. Ito, yung ding. Ayan. So, plus. Ayan. I-adjust natin siya. Kasi doon siya dapat tumunog kapag lumabas na yung subscribe button. Ayan, check natin kung tama. So, ayan guys, tapos na siya and check natin yung nagawa natin. Ayan. So, dapat pala hindi sabay yung paglabas ng text at saka ng image. I-late natin yung text na lang sa pagtaas. Ay, sorry. Tapos after nyan, save na natin siya. Exporting. Yan, success. Nothing. Punta lang kayo sa gallery para ma-check mo kung na-save siya. Ayan, ayan yung ginawa natin. Doon ko ginawa yung intro ko. So, yun lang guys. Napakadali lang, di ba? Hello guys! That's it. Tapos na tayo gumawa ng intro. Sobrang simple at sobrang dali lang niya, di ba? Sana nagustuhan niyo yung video tutorial ko na ito. And sana may natutunan din kayo. So, dito na ako nag-outro guys. Kasi yung kapatid ko natutulog siya doon sa kwarto. So, ayun. Shoutout nga pala dito sa friend ko na to. Renzel Sampayan. And dito sa mama ko. Si Leticia Manrique. Ayan. So, don't forget guys to like, share, and subscribe to my channel. And pakiclick na rin yung bell button sa baba para updated kayo sa mga susunod na vlogs ko. Yun lang guys. Goodbye! 1, 2, 3, come on!